Please, follow na po kayo. Ampar, paki-prepare po. Yan. Yes. Uulitin ko po, yung mga bike court po na may play, na-set ko na po sa ating GC para malaman niyo po kung what time po kayo mag-play and what time po kayo magla-lineman. Mika and Adrian, Sarah and Danzel, yung lineman po ninyo is Tosh and Phoebe. So start na po kayo pag ready na po kayo. So ready dyan na sila. Court 3, Ella and Glenn, Zion and Jay. Ang lineman po ninyo is Lexi, over here, and Richard. Richard, where are you? Richard, paging Richard. Richard, who's Richard? Ayun, okay, court 3. And then court 4, Lexi and MJ, Veron, Arlo, ang lineman po ninyo si Nors. Norisa. Kuya Car. Asa si Car? Car! Car? Ay, nandun. Patulong na lang si Ate Nors. Lineman, no? Thank you. So, tuloy. Lineman, kung pwede, pwede na pong start. Palo-palo lang. Asan po yung court 3? Ella and Glenn? Okay. Zion and Jay? Court 3. Ayun, okay. So court 2, Ate Phoebe. So, oo. Ate V, pwede na kayo mag-start, okay? Court 3. Asa sino Kuya Jay? Kuya Jay, Zion. Ay, okay. Richard, pwede nang start na. Ate Nors? Lexi, MJ. Okay, nakita ko na. Pero, Arlo. Okay, nakita ko na din. 8:34. Guys, paano na po kayo? Kapag po hindi pa po kayo nag-play within 3 minutes po, baka ma-defaultan po kayo. Number 4. Please, pakistart na po. 8:30 po ang start. So, ulitin po, ang score po natin up to 35, change score 18. Ang mag-decide pa rin po kung out or in si lineman.
Mag-check po tayo ng mga tao na nasa court. Court 2. Mika and Adrian. Taas naman kamay nyo. Versus Sarah and Dan. At si Sarah. Parang kausap ko lang siya kanina. Sarah tala. Let's go. Phoebe. Ayun na. Sina Richard. Start na. Sina Rita. Good luck everyone. Please remember, friendly games po tayo. Go ka lineman dito ba? Ha? Ay, yes. Sino lineman? Wala, ewan ko. Okay, noodles po ah. Noodles, yes. Ay, nagbi-video pala.
Cheng and Gab, where are you? Punta po dito. Okay. Cheng and Gab, punta po dito sa match control po. Oh my God. Ang alante. Alright. Sige. Sige pa kami nalalo sa iyo. Hindi ka pa nanalo kay Badminton. Yes, baso di kita nakakakit.
Kasi no. No. Bad. No. No. Ang gagawin mo? Ang gagawin mo? Lalaro sila. Okay? Thank you. Okay.